Yun, magandang buhay Madlang Noypi. At diretso na po tayo. Masyado pong malamig ang panahon namin ngayon. Parang mas malamig pa siya last December 2025. At sa ganon, kaya may sabaw ang ulam natin. This is purely utan kamunggay Madlang Noypi. But before that, welcome to another episode of Budget Meal. Pilipinong budget meal ito Madlang Noypi. Kaya ano to? Tinatawag nila to lauoy, lausoy, basta Samoa utan Bisaya. Ang gamit ang mga sangkap, ang ingredients, syempre utan kamunggay, malunggay, kamunggay, horseradish tree. At mag-English tayo, syempre may kalabasa na squash, may talong na eggplant, at okra. Anong English ng okra? Okra. Mag-google kayo, bahala kayo. Syempre, may kanon na rice, kanon na kanin. Yay! Masyadong mahangin sa amin, Madlang Noypi. Kaya, let's go na tayo, kain na, magbahog ka. Ora ni teknik ni Madlang Noypi para mas gana ang kaon, ibahog. Yes. At kain na po tayo. Water muna. Yon. Kaya, let's eat. Kain na. Maunin sa bukid, bahog para dali ang kaon. Kaong tabay. Gawas ng tulunan. Ang taga-bukid with matching talay sa tuhod, di ba? At yun, hanggang dito muna Madlang Noypi kasi masyadong hahaba yung video natin. At hanggang ngayon po is nagpapatuloy yung gera sa gitnang silangan sa Middle East saka sa mga OFWs. Ingat po tayong lahat. Saka yung mga presyo ng bilihin, good luck na lang sa atin. Tubig pa rin ang importante. Kaya yun!